Okay, mga kapatid, pumasok sa isang kasunduan ng Cebu Provincial Government at DSWD para tulungan ang mga kabataang babae at mga person with disabilities o PWD. Ipasok na po natin si Dale Israel. Unsa may mga detalye ani, Dale? Yes, tama. May kasunduan kanina si Secretary Rex Gatchalian at saka si Governor Garcia. Pero unahin muna natin yung isa pang item, yung pagtaas ng mga cases ng HIV dito sa Cebu City kasi naaalarma na ang Department of Health Central Visayas sa pagtaas ng kaso ng HIV o Human Immunodeficiency Virus sa Cebu City na nakapagtala ng 110 cases mula January hanggang April ngayong taon. Ayon kay DOH Director Jaime Bernadas, posibleng mataas pa ang bilang kasi marami ang hindi nakapag-check at hindi alam na may HIV na sila. Kung kaya puspusan ang kampanya ng DOH7 ngayon sa free testing sa kanilang opisina. Paalala ni Bernadas na huwag patakot magpa-test dahil hindi naman katapusan ng mundo pag may HIV dahil may gamot na ito na pinahihina ang virus sa pagkakaroon ng nakakamatay na acquired immune deficiency syndrome o AIDS. Ayon sa datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit, karamihan sa nagkakasakit ay mga lalaki na umabot sa 103 at ang mga babae ay 7 naman ang nakakasakit sa mga babae. Nasa 31 ang nakakasakit ng HIV sa edad na 15 to 24 years old. Nakapagtala din ng 31 cases ang mga nasa edad na 35 to 49 years old. Karamihan din sa mga nagpositibo ay nalaman lang na may HIV sila dahil sa pre-screening sa pag-donate ng dugo at hindi dahil nagpapatest nga sila sa HIV. Karamihan din sa mga kaso ay may male-to-male sex at mga ini-inject na droga. Ang Mandawi City naman ay nakapagtala ng 21 new HIV cases. Ang Lapu-Lapu City ay may 34 new cases of HIV. Kanina sa Kapitolyo ng Cebu, natungyan natin ang isang signing of a memorandum of agreement ng Cebu Provincial Government at ng Department of Social Welfare and Development. Si DSWD Secretary Rex Gatchalian at si Governor Juan Garcia ang nagpirma mismo ng kasunduan nito na pagtatayo ng isang regional rehab center para sa kabataang babae. Nilagdaan din kanina ang implementasyon ng assistance to individuals in crisis situations para sa mga persons with disabilities para sa probinsya. At kanina din ay sinabi ni Secretary Gatchalian na susundin nila yung pamamaraan na ginagawa ng Cebu sa pagbibigay ng ayuda o Cebu model na siyang i-replicate sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Yan ang balitang dako ngayong araw. Balik sa inyo dyan sa studio. Daghan kayong salamat ug ayo-ayo mo din ha, Dale Israel.